Ay, kamusta na Jamaica? Kamusta na? Long time no see. Ito po mga kalingap, nagbisita sa atin si Jamaica. Galing sila sa school. Kasama si... Mabilis na si MJ. Kamusta na? Napakatahimik na Jamaica o mga kalingap po. Yan. Hindi ko na nasali. Malaki na nga yan oh. Pasok kayo. Upo. Kayo na kayo? Grabe, madami tayong pag-uusapan. Templo. Templo ka na eh. Ay, ito asukal. Ano yung gatas? Gusto mo gatas? May gatas dito. Milo. Gusto mo kape? Ay, hindi ka pa nakakape? Ha? Hindi pa bawal dun sa ano nyo? Pwede man. Pwede man. Sige na, timpla ka. May mainit dito. Yan. Ito, biskuit. May saging. Isa na lang ang saging. Ay, ano? Si Ali po. Pares kayo ni MJ kulay ng damit, oh. Nahiya po si Jamaica. Sige na, Jamaica. Huwag ka na mahiya. Nagano pati ang mukha mo, nagkinis na. Nagkinis ang mukha. Dati maitim ka, ngayon nag-pusyaw-pusyaw ka na. Ikaw, Ali, gusto mo? Do you want biscuit? Ha? Okay, ate yan. Bigay mo kay ate. Thank you. BMG. Basta na ang pag-aaral doon, Jamaica. Okay lang po kami. Patagal ko, may rami naghahanap sa'yo. Matagal ka nang na-miss ng mga viewers namin. Siyempre, happy kami nandito ka. Kasi happy din si Ate Rena. Si Ma'am Wena pa, nasa school pa. Ano gagawin natin? Mamerienda tayo. Mga fruits po kasi nandito. Mga fruits po ang gusto lagi ni Wena. Malapit ka na ilang years pa doon ikaw? 3 years? Hindi ko din po alam kasi di ko po sure kung 6 or hanggang 4 lang. 6 or hanggang 4 or 5. Di ba grade 9 ka na ngayon? Ibig sabihin, may college pa doon? Depende po kung kung kukuha ka po ng scholar. Sa tingin mo makukuha kang scholar? Hindi ko po alam. Pero kumusta man yung pag-aral mo doon? Okay man po. Kasi mas lalo po naging focus. Di po gaya dati di po ko nakakapag-focus ng pag-aaral kasi nga po madaming temptation, madaming sitwasyon sa bahay, sa paligid. Ngayon, pero focus ka talaga kasi ano lang naman po. Pag-aaral lang, no? Yun lang naman po ginagawa namin, 4 lang naman po. Maglalaro, magdadasal, tapos maglilinis, tapos mag-aaral, yun lang po. Anong klaseng laro? Doon? Ano po, yung mga sports po, kunyari Sports. Anong sports mo? Wala po. Wala po. Kasi nga, naiingit nga po ako dun sa mga kabatch kasi po, magaling po silang mag-basketball. Pag tinatry ko pong mag-dribbling, natatawa nila ako kasi nawawala po yung bola. Baka sa ibang sport, kagaya ng mga badminton, gano'n. Volleyball po. Volleyball, o gano'n. Volleyball player din po si Mama dati. Anong pakiramdam at nagkita na naman tayong ulit ng Kalingap Alvin community? Wala po, nahihiya po kasi nga naninibago pa po ako. Kasi palagi po nakikita doon, mga babae lang po, mga palagi naka-uniform, tas mga naka-dress. Mga madre, ganun lang. Tapos ngayon may ibang tao na ikaw nakikita. Ito na yung tunay na mundo.
Kaya nga Kapag po, doon is ano ka lang, study lang ikaw. kaya nga po, kapag nalabas ako sa bahay, pag nagpaalam ako kay mama na pupunta lang saglit doon sa may kalsada, matingin lang. Nabalik ako agad kasi nga po, natinginan sila sa akin. Yung kapitbahay namin. Tapos, feeling ko, ang dami nilang curiosity sa buhay ko. Kaya, nabalik na ako sa bahay namin. So may plano ka na ba kung anong pangarap mo, anong course na gusto mong kunin? Wala pa. Bala ko sana po kasi nga po, mayroon po sa Sisters of Mary na yung kunyari po, gusto mo mag-caregiving, may empathy naman ako kaya pwede na yun. Caregiving. Opo, magka-caregiving muna po. Tapos, pwede ka po kasing, Ganda din yun. pwede din po kasing ipadala sa ibang bansa. Sa Germany po or Japan. Tapos, bala ko po pag nandun na, doon na din po mag-college. Sa ibang bansa. Maganda din yun. Basta as long as na yung heart mo, kung ano talaga yung nasa puso mo na gusto mong tumulong, caregiving bagay yun. Sa matatanda, yan yung hindi naman importante yung na malaki o maanos. Kailangan talaga din natin siyempre ng pera, pero mas i-value natin talaga kung saan tayo magiging masaya. Caregiving, di siyempre support mo kami sa gusto mong gawin. Bala ko din po sana electronics na lang kaso simula po di ako nakapagpailaw nung bumbilya po. Nag-ayaw na ako doon kasi nga po hirap. Depende kasi yung compassion mo. Magiging komportable ka doon. Pero kung napipilitan ka lang, mahirap. Dapat may kasamang pagkaganyan, may curiosity ka dapat yan eh. Curious ka sa pag sa electronics. Kasi yan parang discovery. Discovery, kailangan ng curiosity. So yung gagawin natin? Yun, ka muna, mag-enjoy. Sulitin din yung time. Kasi galing ka na kayo ng mama mo, at Ate Julie. So, ma-visit din tayo doon kina Ate Julie. Malapit na pati ang Pasko. Anong wish mo ngayong Pasko? Sana po yung kung sino ako ngayon, sana magpatuloy lang po. Tapos sana huwag na bumalik yung mga trials ko dati na nakaraan. Opo, na ang hirap. Ang hirap pong talunin. Pero salamat nga po kasi nandiyan si mama din yung sinukuhan. Kaya, yun din po yung bunga. Naging ayos din po ako. Tuloy lang. Kumbaga sabi sa'yo, padayon lang. Maganda na maganda yung kinalabasan ng pag-aaral. Nandun ka, focus ka talaga. Tsaka may mga good values din sa iyo na tinuturo. Makain na tayo, Jamaica. Namiss mo ata ang ulam na to. Ate Jamaica. Kain na, MJ. Ate Dito po matutulog si Jamaica at para makabanding din. At welcome dito si Jamaica. Kwento. Patuloy ka lang, pakabait ka lang lalo. Let's eat na. Pag-pray natin ng food. Thank you Lord sa pagkain na pinagkaloob nyo. Salamat po Panginoon. In Jesus name. Amen. Ate Jamaica, baby ka pa nung nagbablog kay Jamaica. Na-miss mo dito, Jamaica, na-miss mo ang, outside world. Parang sa PBB, no? Yan. Dito po sila mga kalingap patutulog para makabanding po ng nila. Si Ali po. MJ, kain na, oh. Dito kumakain, oh. Ate Maika. Sorry, let's eat. Okay na na-vlog. Let's eat. Dito ka.
Hindi ka dyan kay mami yan. Gusto mo Ate May ka. Ito. Hmm. Dito ka na, vlog. Dito ka. Na-miss mo yung ganito na may vlog tayo? Naalala mo? Grabe yung ano, nung kung naalala yung dati, grabe no. Pero okay na po, dalagang-dalaga na siya. Dalagang-dalaga na si Jamaica. Eat na, eat. Ganun. Eat ka na. Kinakain natin pala yung kusari solo. Nakain na siya. Yan po, kain po tayo mga kalingap. Ate ka, Marcia, let's eat. Daliit lang. Daliit na dito na lang. MJ, let's eat. Tita. Yummy. Na-miss mo atang ganitong ulam? Ganun naman din ata dun. Mas mayam Ha? pa. Palagi din po ganyan. Ay, Kasi ano yun. bakit ganun? So, welcome back ulit, Jamaica. At nakita ka na din ulit ng mga viewers. Ano masasabi mo sa mga viewers? Ano po? Gusto ko lang po mag-thank you kasi po sa simple pong pagpapanood po nila sa simple pag-support po nila sa akin tapos po sa'yo. Ano po, natulungan po ako. Tayo po natulungan po nila. Ng mga viewers. Nasuporta sila. Kumbaga, naging bahagi sila din ng ano, buhay mo. Buhay natin. No? May mga pagsubok. Ano? Ang importante, bangon. Ano? Ito nga, andito ka na ulit. Oh, nasa bahay ka na namin. No? Mahinhin. Oo, tunay na family kasi ano, turing din namin sa inyo. Grade ano? Natay, nag-iisip ka? Grade 9. Oo. Nahiya lang po. Nahihiya ka na. Okay na nga ang ano niya ngayon. Okay ka na. Hindi ka na ano. Bagay, ilang taon ka na? 16? Pero matured ka na eh. Para ka ng 20 plus. Yung maturity, hindi naman yung yung isip, yung Pangkat pa maturity. nga po sa akin si Oman. Nagtangkad na si Oma, nagulat ka? Kasi po nung nagsasalamin po ako bigla siyang dumating tapos nagsalamin din siya. Sabi doon niya, ate sa akin, tangkad pa po siya tapos ang lagong na ng boses. Nagbibinata na si Umon. Kailan ang balik niyo dun sa ano? Sa January trip. Pwede makakasama ka pa namin. January 3. After Christmas, kung na lang tayo mag-party. Happy ka? Kaso di pa natin alam kung saan. Pag-prepare pa natin. Sana po sa Christmas party andun po si Dodoy. Si Mary France. Sana. Sana. Sige, hayaan na natin. Yung best friend mo si Mary France, ano? Ayan, meron siyang, Yay! Bawas-bawas na yun. Yay! Payong! Payong kay ate. Payong ate. Maika. Masaya na yan, Jamaica. Meron kaming maagang pamasko mula kay Tita Emmy. Tita Emmy and Tito Dan. Yan, 1,000. Tapos sa amin man ni Mama Wena at Hi! 1,000. Para may baon ka. Saan po? Sa ano po? Oo. Bawal na. Okay lang yun. Baon mo sa mga pag, mo. Dito, paglabas-labas mo, pag Christmas.